Disclaimer lang po, hindi po ako isang mekaniko. Ang video po nito ay para doon sa mga tao na mahilig mag-DIY o destroy it yourself. Tara, samahan nyo akong sirain ang motor ko. Hello guys! Welcome back sa aking channel at welcome sa inyong mga may hilig sa motmot. Motor ang tinutukoy ko hindi yung motmot na nasa isip mo. Ang topic ko ngayon ay tungkol sa carburetor. Meron ako ditong carburetor ng Ybr 125 no motor ko, pero nagkaroon siya ng problema sa floater niya. Kasi yung pinagkakabitan ng pin nung floater ay nabasag na siya. Kaya hindi ko na siya magagamit talaga. Nagtanong ako ng bago nito, i-order pa at 3.5 daw ang halaga. So hanggat wala pa, gagamit muna ako ng ibang carburetor. Ito naman carburetor na to ay TMX 155 na class A lang siya. Dati ko ng carburetor to, ginagamit ko sa wave ko dati. Ngayon, susubukan ko siya dahil marami nang gumagawa nito. Meron nga lang akong nakikitang problema dito sa pagko-convert ko na to. Kasi yung YBR, desalpak yung carburetor. Tapos ito namang TMX 155 ay debolt. Kaya, nag-isip ako kung paano ko siya maikakabit. Ngayon, nakahanap ako ng manifold na pang TMX 155 pero replacement lang to. Naisip ko na baka pwedeng putulin na lang to. Tapos, yun ang gagawin ko na para desalpak na lang siya, hindi na siya debolt. Yan, puputulin ko siya dito. Tapos, pagka naputol na siya, magiging parang ganito na itsura niya. At pwede ko na siyang isalpak. Sinukat ko siya manually, yung pinaka-diameter niya, outside diameter. Ginamitan ko lang siya ng ruler kasi wala akong caliper. Ang difference niya is almost 2, parang ganun, 2 mm o 1 point something mm. Kaya sa tingin ko papasok naman to. Hindi totoo yan. Guys, kung gagawin nyo rin to, yung ganitong puputulin nyo yung manifold, mas maganda yung meron kayong talagang base na maghahawak doon sa carburetor o doon sa mismo manifold para hindi ganito na gumagalaw siya. Kasi medyo delikado, kaya ingat-ingat lang kung gagayahin nyo to.
mas maganda lagyan nyo siya ng guide para pag pinutol nyo siya, diretsong-diretso. Bago ko sinalpak yung carburetor, nilagyan ko muna siya ng konting langis dun sa tip niya para mas madali siyang isalpak. Mga pala guys, gumamit na rin pala ako dito ng throttle cable ng TMX 155. Kasi yung stock ng Ybr 125, hindi siya uubra dun sa carburetor na to. Kaya kailangan magpalit din kayo. Yan, umaandar na. Ang susunod na part dito ay medyo mahirap na yung pagtotono. Kaya lang, hindi ko na mapapakita sa inyo sa video na to dahil medyo mahabang proseso siya dahil kailangan pang mag-plug reading. Pero sa tingin ko medyo matatagalan ako dahil 155 to, medyo malakas sa gasolina to, malakas yung pasok ng gasolina nito, kaya siguradong tiyagaan to pag tinono. Pero pag natono naman to is okay to. Sigurado ko malakas yung response nito. Bumili na rin ako ng filter kasi yung stock air filter ko, yung airbox, hindi na siya uubra dito sa TMX na 155. Pero pwede namang gawa ng paraan, kaya lang mas pinili ko na lang mamili na lang ng mushroom type para mas simple lang.
At dito ko na rin tatapusin tong vlog na to. At kung meron kayong gustong idagdag sa video, paki-comment lang dyan sa baba. Kung may napansin kayo na mali kong ginawa, i-comment nyo rin dyan sa baba. At kung meron kayong gustong idagdag, i-comment nyo rin dyan sa baba. Lahat yan tatanggapin natin. At hanggang sa susunod na vlog, maraming salamat sa panonood. At huwag niyong kalimutan mag-subscribe kung nagustuhan niyo yung video. At i-like yung video at i-share sa iba. Maraming salamat. God bless.